Maulan ng gabing iyon. Hindi ganoon kalakas, pero sapat para gawing madulas ang kalsada at malamig ang hangin. Sa loob ng mamahaling kotse, mahina ang tugtog ng jazz habang hawak ni Adrian Villarreal ang manibela. Isang lalaking may lahat ng bagay, pero wala nang maramdaman kundi pagod. Katatapos lang ng isa na namang business party. Champagne, halakakan, mga kamay na nakikipagkamay pero walang katotohanan. Sa tabi ng mesa, isang babae ang ngumiti sa kanya. Ang kanyang kasintahan si Celia. Maganda, elegante at sanay sa mga ilaw ng siyudad. Sa mata ng lahat, sila ang perpektong magkasintahan. Siya, isang bilyonaryo. Ito, isang model na minahal ng masa. Pero sa mga sandaling iyon, sa ilalim ng mga kumikislap na chandelier, ramdam ni Adrian ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Uuwi na tayo, tanong ni Celia, may halong inip sa boses. Tumango siya. Oh, ako na magmamaneho. Pero lasing ka na. Konti lang, sabi niya sabay ngiti. Yung ngiting sanay na magpanggap na kontrolado niya ang lahat. Sa daan pa uwi, sumasalpok ang mga patak ng ulan sa windshield. Sa bawat hampas ng wiper, parang sinasayaw ng ulan ang mga alaala niya. Mga panahong walang hadlang, mga gabing lasing sa tagumpay. Hanggang sa biglang tumama ang malakas na hangin. Tumalo ng gulong sa gilid ng lubak. Isang iglap lang, isang sigaw, isang hampas at pagkatapos ay katahimikan. Pagmulat niya, puti na ang paligid. Maingay ang tunog ng makina. Amoy alcohol, amoy gamot. Mabigat ang ulo niya. Sa gilid ng kama, may isang kamay na mahigpit na humahawak sa kanya. Adrian. Mahina, halos pabulong. Si Celia iyon. Namumugto ang mata, nanginginig ang labi. Salamat at gising ka na, sabi nito sabay pahid ng luha. Hindi agad siya nakasagot. Ang dila niya ay tuyong-tuyo. Anong nangyari? Naaksidente ka. Nadulas ang kotse mo sa may highway. Buti na lang may nakakita agad kung hindi. Humikpit ang hawak ni Celia. Baka wala ka na. Tahimik siyang napatingin sa kisame. Ramdam niya ang kirot sa binti. Doon lang niya napansin, nakabalot ng benda ang kaliwang paa niya. May bakal na nakakabit. Hindi niya may galaw. Doc? Mahina niyang tawag. Makakalakad pa ba ako? Sa ngayon, kailangan mong magpahinga, sagot ng doktor, iwas ang tingin. Pero may pinsala ang spinal cord. Kailangan ng matagal na therapy. Parang may bumagsak na mundo sa dibdib niya. Lumipas ang mga araw, halos doon na sa ospital tumira si Celia. Nasa tabi palagi, pero sa bawat ngiti nito, may bahid ng pagod. Hindi mo naman kailangan magbantay araw-araw, sabi ni Adrian minsan. Baka napapabayaan mo yung trabaho mo. Umiling si Celia. Hindi ako mapalagay kapag wala ako rito. Gusto kong ako ang unang makita mo sa umaga. Ngumiti siya, pero sa loob-loob niya, may gumuguhong bahagi. Hindi siya sanay umaasa. Laging siya ang nagbibigay, laging siya ang malakas. Pero ngayon, siya ang nakahiga, nakatingin sa kisame, umaasa sa awa ng mundo. Pagkaraan ng 2 linggo, pinayagan siyang ilipat sa bahay para magpagaling. Isang malaking mansyon na dati ay puno ng buhay. Ngayon ay tahimik na parang puntod. Sa veranda, nakaupo siya sa wheelchair, nakatanaw sa hardin. Si Celia ay tahimik sa tabi, hawak ang tasa ng kape. Maganda pa rin ang tanawin dito, sabi ni Celia. Mas maganda sana kung dati pa rin ako, tugon niya, mapait ang tono. Babalik din yan, sagot ng babae. Kailangan mo lang ng oras. Tumingin siya rito. Sa ilalim ng araw, maganda pa rin si Celia, pero parang malayo na. Parang bawat salita ay isang obligasyon, hindi pagmamahal. Sa mga sumunod na araw, lalong bumigat ang pakiramdam ni Adrian. Ang dating mga kamay na humahawak sa milyon, ngayon hindi makabitaw sa gulong ng wheelchair. Sa bawat gabi, tinitignan niya si Celia habang natutulog. May mga sandaling nagigising siya at nakikita itong nagche-check ng telepono, ngumingiti sa kung sino man sa kabilang linya. Hindi siya nagtatanong. Hindi pa, pero sa dibdib niya may umuusbong na takot. Isang umaga, dumating si Dr. Ramirez, matagal na kaibigan ng pamilya. Tahimik silang nag-usap sa study room. Doc, mahinang sabi ni Adrian, may pag-asa ba akong makalakad? Matagal bago sumagot ang doktor. May posibilidad, pero matagal, mahirap, masakit. Pero posible. Tumango siya. Salamat, Doc. Yan lang ang gusto kong marinig. Nang gabing iyon, habang si Celia ay natutulog sa kabilang silid, nagpasya siya. Kung gusto niyang malaman kung sino talaga ang mananatili sa tabi niya, kailangan niyang itago ang katotohanan. Simula bukas, magpapanggap siyang hindi na siya makakalalakad. At doon niya makikita kung gaano katotoo ang pag-ibig ni Celia. Lumipas ang mga linggo. Sa harap ni Celia, mahina pa rin siyang kumilos. Pero sa gabi, sa dilim ng silid, pilit niyang ginagalaw ang mga binti. Sa bawat puwersa ng kalamnan, sa bawat kirot na parang apoy, paulit-ulit niyang bulong. Hindi ako mananatiling ganito.
Sa bawat patak ng pawis, naririnig niya ang tinig ng sarili. Galit, determinasyon, pag-asa. Hanggang sa isang umaga, habang binubuksan ni Celia ang kurtina, biglang lumipad ang tawag sa cellphone niya. Hindi nito alam na gising si Adrian. Yeah, bebe! Next week na tayo magkita. Oo, aalis ako rito ng 2 araw. Tahimik lang siya, nakapikit, nagkunwaring tulog. Pagkatapos ng tawag, lumapit si Celia, hinalikan siya sa noo. Magpahinga ka ha? Babalik ako mamaya. Ngumiti si Adrian, pilit. Ingat ka. Pagkaalis ni Celia, matagal siyang nakatulala. Sa labas, umuulan na naman, parang eksena ng isang pelikulang minsan niyang pinanood. Sa isip niya, isa lang ang tumatak. Kung sa ulan siya bumagsak noon, marahil sa ulan din siya muling babangon. At sa unang pagkakataon mula ng aksidente, dahan-dahan niyang itinayo ang sarili mula sa wheelchair. Nanginginig, halos mamatay sa sakit, pero sa bawat paghinga, buhay na buhay ang loob niya. Hindi pa tapos ang laban, bulong niya sa sarili. At sa lababas ng bintana, patuloy ang ulan, parang pumapalakpak para sa kanyang unang hakbang pabalik sa sarili. Tahimik ang mga araw sa mansyon. Ang dating bahay na puno ng tawanan ng mga bisita, tunog ng alahas at kalansing ng mga baso, ngayon ay tanging tikatik ng ulan at kaluskos ng hangin na lang ang maririnig. Sa veranda, nakaupo si Adrian, hawak ang tasa ng kape na malamig na. Sa tabi, may librong bukas pero hindi niya binabasa. Sa isip niya, walang ibang tunog kundi ang mga salitang paulit-ulit niyang tinatanong sa sarili. Bakit parang ako na lang ang lumalaban? Sa bawat araw na lumilipas, ramdam niyang lalong lumalayo si Celia. Dati pagising niya, naroon ito sa tabi. Ngayon, palaging may dahilan. May meeting daw, may client, may photoshoot. Kapag dumarating naman, amoy pabango ng ibang lugar ng ibang oras. Ngumiti pa rin siya, pilit. Kumusta ang araw mo? Ngumiti rin ito, pero hindi umabot sa mata. Pagod? Love. Gusto ko lang magpahinga. At doon na natatapos ang bawat pag-uusap. Sa mga gabi, habang nakatingin siya sa kisame, tanging tik-tak ng orasan ang kasama niya. Ang bawat segundo ay parang pagsigaw ng katotohanan na pilit niyang tinatakpan. Minsan, gusto niyang itanong, may iba ka na ba? Pero sa halip, pinipili niyang manahimik. Ang katahimikan, minsan, mas malakas pa kaysa mga salita. Isang umaga, habang nag-aalmusal sila, hindi mapakali si Celia. Titingnan ko lang yung resort project sa Cebu, sabi nito, hindi tumitingin sa kanya. Kailan ka aalis? Tanong niya. Baka mamayang gabi, 2 days lang. Tumango siya, pero sa loob-loob niya, may nararamdamang malamig na alon ng pagdududa. Mag-ingat ka, sabi niya, mahina. Ngumiti lang ito, halik sa noo, tapos wala na. Pag-alis ni Celia, tumigil ang lahat. Ang bahay ay parang hukay ng mga alaala. Malawak, pero walang buhay. Kinagabihan, bumisita si Dr. Ramirez para tingnan ang progress ng therapy. Maganda ang improvement mo, Adrian, pero kailangan mong ituloy araw-araw. Tumango siya. Walang makaalam nito, Doc, kahit sino, lalo na si Celia. Ngumiti ang doktor, may halong awa. Naiintindihan ko, pero anong plano mo? Tignan ko lang, sagot ni Adrian, kung hanggang saan ang pagmamahal niya. At doon nagsimula ang mga gabi ng lihim. Tuwing madaling araw, habang tahimik ang mansyon, dahan-dahan niyang ginagalaw ang mga binti. Masakit, parang libo-libong karayom sa kalamnan. Minsan napapasigaw siya sa sakit, pero kinagat lang ang labi. Hindi ako susuko, paulit-ulit niyang bulong. Hanggang sa isang umaga, nakatayo siya ng ilang segundo. Pawisan, nanginginig, pero nakatayo. Ngumiti siya. Ito na. Ngunit sa parehong mga araw na iyon, lalong naging madalas ang pag-alis ni Celia. Baby, may event ako. Love, may dinner meeting kami. Minsan, hindi na siya umuuwi. Business trip, sabi nito. Ngunit sa mga larawan sa social media, nakita ni Adrian ang ibang kwento. Mga candid shot na may lalaking hindi niya kilala, nakangiti si Celia, mga tingin na matagal na niyang hindi nakikita mula rito. Isang gabi, habang umuulan, nagpasya siyang tawagan si Celia. Love, nasaan ka? Narinig niya ang musika sa background. Nasa event pa, bakit? Wala. Gusto ko lang marinig ka. Adrian, please, huwag mo akong kulitin. Hindi mo alam kung gaano ako pagod sa lahat ng ito. Tumahimik siya. Pagod? Tanong niya. Mahina. Pagod magmahal sa taong ayaw gumaling, sagot ni Celia, saka pinuto lang tawag. Parang huminto ang mundo sa sandaling iyon. Sa unang pagkakataon, hindi siya nakaramdam ng galit, kundi ng lamig. Ngayon alam na niya, hindi lahat ng sumpa ay biglang dumarating. May mga sumpang dahan-dahan, gaya ng paglamig ng pag-ibig. Kinabukasan, hindi na siya sumama sa therapy. Nakaupo lang siya sa harap ng bintana, tinitingnan ng ulan. Ang bawat patak ay parang piraso ng sarili niyang dignidad na nababasag. Mula sa labas, narinig niya ang tinig ng isang kasambahay.
Sir, may bagong lalaking naghahatid kay Ma'am Celia kanina. Tahimik lang siyang tumango, hindi nagpakita ng emosyon. Sa loob-loob niya, nagpasya siya. Ayoko nang habulin ang mga umaalis. Gusto ko na lang malaman kung sino ang mananatili. Sa mga sumunod na linggo, nagsimula siyang bumuo ng sarili niyang mundo. Nagbasa, nagsulat, nagplano. Tinawagan niya ang board ng kumpanya. Kahit mula sa bahay, nagsimula siyang magtrabaho muli. Pero sa gabi, kapag lahat ay tulog, bumabalik ang mga tanong. Kung sakaling makalakad na ako, babalik pa ba siya? At kasunod niyon, isang tahimik na sagot sa sarili. Siguro hindi na. Pero siguro hindi ko na rin siya kailangan. Isang araw, dumating si Celia galing Cebu. Suot nito ang bagong bestida, amoy imported perfume. Pagpasok pa lang nito sa bahay, napansin ni Adrian ang isang bagay. Hindi na ito lumapit agad. Love, kumusta? Tanong niya, pilit na masigla. Pagod, sagot nito. Magpahinga muna ako, ha? Teka, may gusto akong sabihin. Tumingin si Celia, medyo mainit ang mata. Ano yon? Huminga siya ng malalim. Sinabi ng doktor, baka hindi na ako makalakad. Natigilan ito. Ilang segundo ng katahimikan sa ngumiti ng pilit. Don't say that, love. I'm here. Hindi mo kailangang mag-alala. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, nakita ni Adrian ang panginginig sa kamay nito. Parang hindi gulat, kundi takot. Kinabukasan, umalis si Celia nang walang paalam. Iniwan lang ang sulat. Kailangan kong hanapin ang sarili ko. I hope you understand. Wala siyang luha. Wala siyang galit. Tahimik lang siyang nakatingin sa papel hanggang sa madurog ito sa pagitan ng kanyang mga daliri. Sa labas, bumuhos ang ulan. At sa unang pagkakataon, tumayo siya. Walang tungkod, walang alalay. Mahina, nangiinig, pero nakatayo. Isang hakbang. Isa pa, hanggang sa makarating siya sa pinto. Binuksan niya ito at hinayaang pumasok ang malamig na hangin. Hinayaan ang ulan na tumama sa mukha niya. Kung kailangan kong mawala para magising, bulong niya, ayokong manatiling patay habang buhay. At sa pagitan ng lamig ng gabi at ang amoy ng basang lupa, naramdaman niya na unti-unti siyang nagigising. Hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi sa sakit ng katotohanan. Sa di kalayuan, ang bahay ay nananatiling tahimik. Pero sa dibdib ni Adrian, may bahagyang paggalaw. Parang unang tibok ng puso ng taong nagsisimulang mabuhay muli. Maaga pa nang dumating ang bagong labandera sa mansyon. Basang-basa pa ang buhok dahil sa ulan, at sa mga kamay niya, may maliit na bag na halatang ilang taon ng gamit. Ang pangalan niya, Lena Cruz. 22 pa lang, ngunit sa mga mata niya, may pagod na ng mga taong matagal nang nakikipaglaban sa buhay. Lena, tawag ni Aling Berta, ang matagal na mayordoma ng pamilya Villarreal. Ito ang amo mo, si Sir Adrian. Sa dulo ng hallway, sa harap ng bintanang malapad, nakaupo ang lalaki sa wheelchair. Matikas pa rin kahit payat, malamig ang titig, parang sanay mag-utos ng mundo. Paglapit ni Lena, bahagya siyang yumuko. Magandang umaga po, sir. Hindi agad sumagot si Adrian. Tiningnan lang siya mula ulo hanggang paa. Tahimik, parang sinusukat ang pagkatao niya. Ilang taon ka nang naglalaba? Tanong nito. 3 taon po, sir. Dati po sa pabrika, tapos sa mga kapitbahay namin. Marunong po akong maglinis at magplansa rin. Hindi ko kailangan ng maraming karanasan. Malamig na sagot ni Adrian. Basta maayos ang gawa mo, ayos na ako ron. Pero may mga patakaran. Tumango si Lena. Una, bawal pumasok sa kwarto ko nang walang pahintulot. Pangalawa, huwag kang makikialam sa mga bisita ko. Pangatlo, gusto ko ng tahimik. Maliwanag. Opo, sir. Good. Simula bukas, magtrabaho ka na. Habang lumalayo si Lena, bahagya siyang napatingin sa likod. Sa unang tingin, nakita niya ang kalungkutan sa mga mata ng lalaking iyon, isang uri ng lungkot na hindi alam ng mundo. Kinabukasan, maagang nagising si Lena. Amoy sabon ang buong laundry area. Maingat niyang hinugasan ang mga damit, mga mamahaling tela na tila hindi dapat mapunta sa kamay ng gaya niya. Sa bawat pag-ikot ng labada, naisip niya ang ina sa probinsya. May sakit, hinihintay ang pera para sa gamot. Kaunting tiyaga lang, bulong niya sa sarili. Makakaipon din ako. Habang nagbabanlaw siya, napansin niyang may nakamasid mula sa veranda. Si Adrian. Tahimik itong nakatingin sa kanya, hawak ang tasa ng kape. Lumapit ito ng bahagya. Siguraduhin mong magkahiwalay ang puti sa dekulay, sabi nito. Lalo na yung mga puting polo, mahal yan. Opo sir, sagot ni Lena, medyo nagulat. Pasensya na po, nagmamadali lang ako kasi baka umulan. Hindi agad sumagot si Adrian. Walang nagmamadali dito, mahina nitong wika. Ang mahalaga, maayos. Ngumiti si Lena, marahang tumango. Opo sir, gagawin ko pong maayos. Ngumiti rin si Adrian, kaunti lang halos hindi mapansin. Pero yun na ang unang beses na lumambot ang titig niya sa loob ng maraming buwan.
Sa mga sumunod na araw, naging tahimik ang ugnayan nila. Si Lena ay abala sa paglalaba, paglilinis at pag-aalaga sa hardin. Si Adrian naman ay nananatili sa veranda, nagbabasa ng mga papeles pero hindi talaga nagbabasa. Minsan, pagdaan ni Lena, nadidinig niya itong mahina lang na nagsasalita sa sarili. Kailan kaya muling magiging normal ang lahat? Isang gabi, habang naglilinis si Lena ng veranda, narinig niya ang kaluskos mula sa loob ng sala. Paglingon niya, nakita niya si Adrian. Pilit na tinatayo ang sarili mula sa wheelchair. May hawak na tungkod. "Sir, huwag po," sigaw niya, sabay takbo papalapit. "Baka matumba kayo." Nilingon siya ni Adrian. May halong inis at hiya. "Kaya ko." Hindi ko kailangan ng tulong, ngunit halatang nanginginig na ang mga binti nito. Lumapit si Lena, maingat at hinawakan ang braso niya. "Sir, dahan-dahan lang po." Wala nang nagawa si Adrian kundi umupo muli. Tahimik silang pareho. Sa labas bumubuhos ang ulan. Tumingin si Adrian sa bintana, saka mahinang nagsabi, "Ayoko ng ulan." "Bakit po?" tanong ni Lena. "Wala. Masama lang ang naaalala ko." Tahimik lang si Lena tapos ngumiti ng marahan. Ang ulan po minsan nakakatakot, pero minsan din nakakalinis. Napatingin si Adrian sa kanya. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may kung anong kalmado sa mga salitang iyon. Ngumiti siya, ngiti na totoo, hindi pilit. Lumipas ang ilang araw, nagkaroon ng tahimik na routine sa bahay. Tuwing umaga, naririnig ni Lena ang tunog ng wheelchair sa hallway. Kapag nadaan si Adrian, palaging seryoso, pero minsan ay nag-iwan ng magandang umaga. At bawat beses na marinig iyon, napapangiti siya. Isang hapon, habang pinapatuyo ni Lena ang mga damit sa labas, tinawag siya ni Aling Berta. "Lena, pakidala na ngayong kape kay Sir sa hardin. Ayaw niyang ako ang kumuha. Ikaw daw." Medyo kinabahan siya. "Ako po." "Oh, ikaw raw." Kinuha niya ang tray at marahang naglakad papunta sa hardin. Pagdating niya roon, nakaupo si Adrian, nakatingin sa mga halaman. "Sir, heto na po yung kape ninyo." "Salamat," sagot nito, mahina pero malinaw. Hindi makapaniwala si Lena. Iyon ang unang beses na marinig niyang magpasalamat ito. "Wala pong anuman," sagot niya, bahagyang nakangiti. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita ulit si Adrian. "Tungkol sa gabi na pumasok ka sa sala, hindi ko dapat sinigawan ka." Nagulat si Lena, napatingin sa kanya. "Wala yon, sir. Siguro pagod lang po kayo." Umiling si Adrian. Hindi lang pagod. Minsan kasi may mga bagay na hindi mo kayang ayusin kahit gaano kakalakas. Tahimik si Lena tapos tumango. Kaya nga po may mga bagay na kailangan ng tanggapin, hindi ayusin. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Walang halong drama, pero may bigat, may koneksyon. Kinabukasan, habang nag-aayos si Lena ng kurtina, narinig niya ulit ang boses ni Adrian. "Lena, may nakuha ka bang sulat sa gate?" "Opo, sir. Para po sa inyo." Inabot niya ang sobre. Pinasa ni Adrian tapos napayuko. "May problema po ba?" tanong ni Lena. "Wala naman, mga papeles lang." Tumango siya at lalayo na sana pero tinawag siya ulit ni Adrian. "Lena, po, kumain ka na ba?" Napatigil siya. "Ha? Opo sir, bakit po?" "Wala lang, mukhang hindi ka kumain." Ngumiti siya, bahagyang nagulat. "Kumain naman po ako." "Good," sabi ni Adrian, saka bumalik sa pagbabasa. Paglayo niya, hindi niya mapigilang ngumiti. "Ang weird ng amo kong yon," bulong niya, pero hindi maitago ang tuwa sa boses. Hapon, bumuhos ulit ang ulan. Si Lena ay nagsasampay pa rin ng mga damit kahit pasang-basa na. Mula sa veranda, nakatingin si Adrian. Tahimik lang, parang pinapanood ang isang pelikulang ayaw niyang matapos. "Kung gusto mong ipagpatuloy yan bukas, pwede mo namang ipahinga muna," sabi nito. "Okay lang po, sir? Mas gusto ko pong matapos na." "Matigas din ulo mo, ano?" Ngumiti si Lena. "Hindi po. Gusto ko lang pong maging maayos sa trabaho." Bihira na yung ganyang tao, mahina niyang sabi. Halos pabulong, pero narinig ni Lena. Lumipas pa ang mga araw at unti-unting nagbago ang mundo ni Adrian. Ang mga dating gabi ng katahimikan ay napalitan ng tunog ng tubig, halakak at mga kwento ni Lena tungkol sa buhay sa probinsya. Sa bawat tawa nito, parang may liwanag na pumapasok sa madilim niyang bahay. Isang umaga, habang nakaupo sila sa hardin, sinabi ni Adrian, "Lena, gusto kong mamasyal. Dito lang sa paligid." Ngumiti si Lena, halatang natuwa. "Sige po, sir, pero baka mapagod kayo." Mas okay nang mapagod sa paglalakad kaysa sa kaisip. At doon nagsimula ang isang bagay na hindi nila alam kung saan hahantong. Isang paglalakad na dahan-dahan, tahimik, pero puno ng mga hakbang patungo sa paggaling. Sa ilalim ng mga ulap, may dalawang tao. Isang lalaking bumabangon mula sa pagkawasak at isang babaeng galing sa kahirapan, ngunit may pusong kayang magligtas. At sa pagitan nila, dahan-dahang nabubura ang linya ng amo at labandera.
Unti-unting nagiging kwento ng dalawang kaluluwang parehong gustong mabuhay muli. Magandang umaga ang sumalubong kay Adrian. Ang hangin ay malamig. Ang araw ay banayad. Sa hardin, naroon si Lena, nagwawalis ng mga tuyong dahon habang inaawit ang isang lumang kanta. Sa bawat tinig niya, parang gumagaan ang paligid. Sa veranda, nakaupo si Adrian, pinagmamasdan siya. Sa bawat galaw ni Lena, simple, maingat. Totoo, parang may bahagi ng puso niyang matagal nang natutulog na unti-unting nagigising. Lena, tawag niya. Poser? Halika nga rito. Lumapit ito, bitbit pa ang walis. Ano po iyon? Umupo ka muna. Nagulat ito. Ha? Dito po? Bakit bawal? Ngumiti siya, sakay tinuro ang bakanteng silya. Umupo ka lang. May gusto lang akong itanong. Tahimik itong umupo, medyo nailang. Bakit ka laging masaya? Tanong ni Adrian. Masaya po, natawa si Lena. Hindi naman po palagi. Pero lagi kang nakangiti. Sa lahat ng hirap, sa lahat ng pagod, parang hindi ka napapagod magmahal sa buhay. Tumahimik si Lena sandali bago sumagot. Kasi po sir, kung puro lungkot ang titignan, wala na po talagang matitira sa atin. Kaya kahit pagod, ngumingiti na lang ako para maalala ko na buhay pa ako. Hindi agad sumagot si Adrian. Tinitigan lang niya ang babae sa harap niya. Sa simpleng sagot na iyon, tila may pumasok na liwanag sa mga dingding ng puso niyang matagal nang sarado. Salamat, mahina niyang sabi. Para saan po? Sa pagpapaalala sa akin kung paano huminga. Ngumiti si Lena, hindi na kumibo. Pero sa pagitan ng mga salita, may kung anong tahimik na damdamin na hindi nila kayang ipangalan. Lumipas ang mga araw, naging magaan ang bawat umaga. Kapag naglalakad si Adrian sa hardin, si Lena ang umaalalay. Kapag napapagod siya, si Lena ang nag-abot ng tubig. Sa bawat pagtawa nila, parang unti-unting nagiging tahanan ng bahay. Hanggang sa isang araw, habang papunta si Lena sa kusina, bigla niyang nakita ang isang babaeng pumasok sa mansyon. Nakaputing bestida, naka-high heels, mabango, maganda. Si Celia. Natigilan si Lena, halos hindi siya makagalaw. Excuse me, mahinang sabi ng babae. Ikaw siguro ang bagong katulong? Oo po, ma'am. Ngumiti si Celia pero malamig. Mabuti naman, pakisabi na lang kay Adrian na dumating na ako. Hindi niya kailangang sabihin, nakita ni Adrian ang lahat mula sa veranda. Sa unang pagkakataon matapos ang ilang buwan, nagtagpo muli ang kanilang mga mata ni Celia. Love, sabi nito. Lumapit, hinalikan siya sa pisngi. Miss na miss kita. Tahimik lang si Adrian, pilit nang umiti. Bumalik ka na pala. Oh, gusto kong makasama ka ulit. Na-miss ko to, tayo. Ngunit sa likod ng mga salita, may isang lamig na hindi may tatago. Kinagabihan, habang naghapunan silang tatlo, hindi mapakali si Lena. Tahimik lang siya, nagsasalin ng tubig sa mesa. Si Celia ay nakangiti, nagkukuwento tungkol sa Cebu, sa mga proyekto, sa mga bagong tao. Ang dami kong gustong ikwento, love, sabi ni Celia. At saka, may magandang balita ako. Tumingin si Adrian, walang emosyon. Ano yon? Buntis ako. Parang tumigil ang oras. Bumigat ang hangin at sa isang iglap, ang lahat ng tunog ay naglaho. Buntis ka? Mahinang tanong ni Adrian. Oh, love. Alam kong magugulat ka, pero ito na ang simula ng panibago nating buhay. Magiging tatay ka na. Ngumiti ito. Pilit. Pero sa loob ni Adrian, may alon ng pagdududa. 3 buwan na raw, sabi ni Celia. 3 buwan. Panahong halos hindi pa siya nakakabangon mula sa wheelchair. Pag-alis ni Celia sa mesa, tahimik lang siyang nakaupo. Sa isip niya, naglalaban ng mga tanong at sagot. Hanggang sa hindi na niya natiis. Tinawagan niya ang isang kakilala sa ospital. Kinabukasan, pumunta sila ni Celia sa klinika para makasiguro. Paglabas ng doktor, dala nito ang papel. Congratulations, ma'am. 3 buwan na nga po ang dinadala ninyo. Napatigil si Adrian. 3 buwan. At noong panahong iyon, hindi pa siya makalakad, halos hindi pa makagalaw. Dahan-dahan siyang tumingin kay Celia. 3 buwan? Oo, sagot nito, pilit nang ngumiti. Baka nagkamali lang ang bilang. Hindi na kailangang magsinungaling, putol niya. Namutla si Celia. Hindi mo na intindihan, Adrian. Hindi ikaw ang hindi nakakaintindi. Alam ko kung sino ako, at alam ko kung kailan ako muling nagising. Hindi mo na kailangang gawing akin yan. Tahimik, walang gustong magsalita, hanggang sa tumulo ang luha ni Celia. Mahal kita, Adrian. Umiling siya. Hindi, minahal mo lang yung taong kayang ibigay sa iyo ang lahat. Tumalikod siya, bitbit ang resulta sa kamay at sa bawat hakbang parang tinatanggalan siya ng bigat sa dibdib. Paglabas niya ng ospital, bumuhos ang ulan. Hindi niya alam kung iyak ba iyon ng langit o kanya. Pagbalik niya sa mansyon, basang-basa pa siya sa ulan. Sa laundry area, nakita niya si Lena, nakaupo, nag-aayos ng mga labahan. Pagkakita nito sa kanya, agad itong tumayo. Sir, anong nangyari? Basa po kayo.
Pero bago pa makalapit si Lena, niyakap siya ni Adrian, mahigpit, parang ayaw ng bitiwan. Tapos na, Lena, mahina niyang sabi, wala na kami ni Celia. Napatigil si Lena. Tahimik lang siyang nakinig. Niloko niya ako, hindi lang sa puso, pati sa kumpanya, pati sa tiwala. Lahat ng pinaghirapan ko, winasak niya. Nakatingin siya sa malayo, nanginginig ang boses. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula ulit. Maingat na inilapit ni Lena ang kamay, hinawakan ang braso nito. Sir, minsan po, kailangan lang nating tanggapin na hindi lahat ng laban ay kailangang panalunin. Yung iba, tinatapos lang para makapahinga. Napatingin si Adrian sa kanya. Paano mo nagagawa yan? Sanay na po ako sa pagkatalo, sagot ni Lena, may ngiti sa mata. Pero natutunan ko na may mga bagay na hindi kailangang manalo para maging tama. Tahimik silang pareho. Tanging tunog ng ulan ang saksi sa mga salitang iyon. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita si Adrian. Lena, kung wala ka siguro rito, hindi ko alam kung saan ako pupulutin. Ngumiti si Lena, umiwas ng tingin. Nandito lang naman po ako, sir. Salamat, bulong ni Adrian. At sa unang pagkakataon, hindi na niya tinawag na sir sa kanyang dibdib. Isa na lang itong pangalan. Lumipas ang mga linggo. Wala na si Celia. Naiwan lang ang mga damit nitong iniwan sa closet at ang amoy ng pabango na unti-unting naglalaho. Sa halip, sa bahay ngayon ay may bagong amoy. Amoy sabon, amoy bagong laba, amoy tahanan. Araw-araw, sa bawat pagbangon ni Adrian, si Lena ang una niyang nakikita. At sa bawat gabing tahimik, ang boses ni Lena ang huling naririnig niya. Minsan, habang naglalakad sila sa hardin, bigla siyang huminto. Lena, sabi niya, alam mo ba, kung hindi ako nadapa noon, hindi kita makikilala. Ngumiti ito, tinakpan ng mata dahil sa araw. Baka po, tadhana lang talaga. Baka nga? Tugon niya, sabay titig sa kanya. Isang titig na hindi na kayang itago kung ano ang nararamdaman. Ngayon, sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang bigat ng nakaraan. Pero higit doon, ang gaan ng kasalukuyan. Sa tabi niya, naglalakad si Lena. Bit-bit ang timba, tumatawa. At sa loob ng puso ni Adrian, unti-unting nabubura ang kirot ng kahapon. Ang mga dingding ng mansyon na minsang naging kulungan, ngayon ay naging tahanan ng dalawang pusong muling natutong magmahal. Lumipas ang mga buwan. Ang mga sugat sa katawan ni Adrian ay matagal nang naghilom. Pero higit doon, ang sugat sa loob niya ay unti-unti ring gumagaling. Sa bawat araw na kasama niya si Lena, natutunan niyang muli kung ano ang ibig sabihin ng tahimik na saya. Yung hindi kailangang ipagsigawan, hindi kailangang ipagyabang. Minsan, sa veranda kung saan siya unang natutong muling tumayo, pinagmamasdan niya ang paligid. Ang mga halaman ay muling nagdilaw sa araw. Ang hangin ay banayad at ang dating bahay na puno ng anino ay ngayon ay puno na ng liwanag. Sa tabi niya si Lena, abala sa pag-aayos ng mesa. Lena, tawag niya. Po, sir, hindi mo ba ako napapagod alagaan? Napatingin ito, tapos ngumiti. Hindi po, kasi ngayon hindi na kita kailangang alagaan, kaya mo na ang sarili mo. Tumawa siya ng mahina. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Ngumiti si Lena, umiwas ng tingin, parang alam na niya kung saan pupunta ang usapan. Tahimik silang pareho. Hangin lang ang humahaplos sa pagitan nila. Sa mga mata ni Adrian may halong saya at takot. Ang takot ng isang lalaking minsang nabigo pero gustong maniwala muli. Lena, mahina niyang sabi, kung sakaling hindi ko na kaya ulit magmahal, tatanggapin mo pa rin ba ako? Saglit na natahimik ang babae, saka ngumiti, yung ngiting walang halong drama, walang pangako. Hindi naman po ako naghihintay ng mahal. Naghihintay lang ako ng totoo. At doon siya natahimik. Sa isang simpleng sagot, bumagsak lahat ng pader na itinayo niya sa paligid ng puso niya. Doon niya lang naintindihan na minsan, hindi mo kailangang hanapin ang taong magpupuno sa'yo. Ang kailangan mo lang ay yung taong tatanggap sa kung anong natira sa'yo. Lumipas ang mga taon. Sa pagdaan ng panahon, muling bumangon si Adrian sa negosyo. Bumalik siya sa kumpanya, hindi bilang lalaking makapangyarihan, kundi bilang taong marunong makinig. Si Lena, na dati ay labandera lang, ngayon ay katuwang na niya sa lahat, mula sa mga maliit na desisyon sa bahay hanggang sa mga plano sa buhay. Hindi ko akalaing magiging ganito tayo, sabi ni Adrian minsan habang inaayos ang mga bulaklak sa hardin. Ngumiti si Lena. Ni hindi ko rin akalaing mapupunta ako sa mansyon na to. Dati, pinapangarap ko lang makita ang ganitong lugar. Pero hindi ko inakala na dito pala ako matututong magmahal. Tumingin siya kay Adrian. Hindi sa pera, hindi sa ganda, kundi sa mga sugat na pareho nating tinanggap. Ngumiti si Adrian at marahan niyang hinawakan ang kamay nito. Lena, kung alam ko lang noon, sana mas maaga kitang nakilala. Tama lang po ang oras, sagot ni Lena.
may halong lambing. Kung noon niyo ako nakilala, baka hindi niyo pa ako mapansin. Tumawa siya. Baka nga, kasi noon puro sarili ko lang ang nakikita ko. Sa malayo, tanaw nila ang araw na lumulubog. Kulay kahel, kalmado, parang nagbibigay ng tahimik na basbas sa lahat ng pinagdaanan nila. Walang mga salita, pero ramdam nilang pareho. Tapos na ang unos. Ngunit minsan, ang mga multo ng nakaraan ay marunong bumalik. Isang araw, habang abala si Lena sa kusina, may kumatok sa gate. Pagbukas ng kasambahay, tumambad ang isang babaeng payat, maputla, halos hindi na makilala, si Celia. Nakaitim ito, may mga mata parang hinigop ng gabi. Gusto ko lang siyang makausap, sabi niya mahina ang boses. Tinawag si Adrian. Paglabas niya, ilang segundo silang tahimik na nagtigan. Celia, sabi niya, malamig pero mahinahon. Anong ginagawa mo rito? Gusto ko lang humingi ng tawad, sagot ng babae, halos nanginginig. Hindi na ako humihiling ng kahit ano. Gusto ko lang sanang marinig mong nagsisisi ako. Tahimik si Adrian. Wala na akong galit, mahina niyang sagot. Matagal na, pero hindi ko na kayang balikan yung panahon na yon. May mga sugat na dapat hayaan na lang maghilom. Tumango si Celia, luhaan. Salamat, yan lang naman ang gusto kong marinig. Paglayo nito, hindi niya naramdaman ang sakit. Tanging awa na lang. Awa sa babaeng minsang minahal niya, pero hindi kailanman marunong magmahal ng tama. Pagbalik niya sa loob ng bahay, nadatnan niya si Lena. Tahimik lang, pinagmamasdan siya. Bakit hindi ka galit? Tanong nito. Ngumiti si Adrian. Kasi kung magagalit pa ako, ibig sabihin hindi pa ako malaya. At ayokong bumalik doon. Ngumiti rin si Lena at sa isang iglap, parang naintindihan na nila pareho. Ang pagpapatawad ay hindi laging para sa iba. Minsan, para iyon sa sarili. Ilang buwan pagkatapos noon, ginanap ang isang simpleng kasal sa hardin ng mansyon. Walang engranding seremonya, walang mamahaling gown, walang mga camera. Si Adrian ay nakaputing barong, si Lena ay nakadamit na gawa sa simpleng tela. Pero sa ngiti nila, nandoon ang lahat ng yaman ng mundo. Habang naglalakad si Lena papunta sa harapan, humihip ang banayad na hangin, dala ang amoy ng sabon at bulaklak. Sa gitna ng altar na nilagyan lang ng mga kandila, hinawakan ni Adrian ang kamay ng babaeng nagbago ng buhay niya. Hindi kita ipinangako sa ulan o sa araw, sabi niya. Pero ipapangako ko sa lahat ng oras na kaya akong lumaban, hindi kita bibitawan. Umiliwhang dumulas sa pisngi. At ipapangako ko, sa bawat sandaling mapagod ka, ako ang magiging pahinga mo. Tahimik lang ang mga tao sa paligid, mga kasambahay, ilang kaibigan, at si Dr. Ramirez na nakangiti mula sa likod. Nang matapos ang seremonya, sabay silang lumakad paalis, magkahawak kamay. Sa langit, unti-unting lumabas ang araw mula sa ulap, ang parehong araw na minsang itinago ng ulan. Lumipas pa ang mga taon. Sa bawat sulok ng bahay, naririnig na ang mga tawa ng dalawang bata, ang anak nila sina Miguel at Amara. Si Adrian ay madalas nang nasa hardin, nagtuturo sa anak niyang lalaki kung paano magtanim. Si Lena naman ay sa balkonahe, naglalaba pa rin minsan, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya maalala kung saan sila nagsimula. Minsan, habang pinagmamasdan niya si Adrian at ang mga bata, napangiti siya. Hindi ko inakalang dito hahantong ang lahat, bulong niya. Narinig siya ni Adrian, ngumiti. Ako rin. Akala ko, matatapos ako sa gitna ng ulan. Lumapit siya, niyakap si Lena mula sa likod. Pero tingnan mo, nandito pa rin tayo. Ngumiti ito, marahang pinisil ang kamay niya. At habang buhay, dito lang ako. Sa dapit-hapon, magkahawak kamay silang nakatanaw sa papalubog na araw. Ang liwanag ay tumatama sa kanilang mga mukha, at sa bawat sinag, parang binubura ang lahat ng sakit ng kahapon. Hindi na nila kailangang magsalita. Ang katahimikan ay sapat na para sabihin, natapos na ang bagyo. At habang unti-unting nilalamon ng dilim ang langit, pabulong na sinabi ni Adrian, kung alam ko lang noon, Lena, na ikaw na pala ang tahanan ko, sana mas maaga kitang hinanap. Ngumiti si Lena, tumingala sa langit. Hindi mo naman kailangang hanapin ang tahanan, Adrian. Kapag oras mo na, ang langit na mismo ang magdadala sa iyo ron. Sa malayo, marinig pa rin ang mga tawa ng mga bata, ang kaluskos ng hangin, at ang tahimik na musika ng mga taong natutong magmahal muli. Hindi dahil kailangan, kundi dahil pinili nila. At sa huling sandali ng araw, bago tuluyang lumubog ang liwanag, nagtagpo ang mga mata nila, magkasabay ng ngiti, at isang yakap na parang pangako sa walang hanggan, na minsan, sa gitna ng ulan, may dalawang tao na parehong bumagsak. At sa wakas, sabay silang tumayo sa ilalim ng araw, kung saan ang sakit ay naging pag-ibig, at ang pag-ibig ay naging tahanan.